Ang bigat ng isang sandali. Hapon na at humahaba na ang mga anino sa alikabok ng daan. Magkasamang naglalakbay ang dalawang monghe, isa'y bata at masigasig, ang isa na may matanda at kalmado. Tahimik ang kanilang paglalakbay sapagkat ang katahimikan ay bahagi ng kanilang landas. Sa kanilang pagdating sa isang sapa na lumaki dahil sa ulan, napansin nila na isang dalagang nakatayo sa gilid. Nakakimono idon maganda, ngunit nabasaap na dumihan na ang layayan. Halatang hindi siya makatawid, ang putik ay malalim at sisira sa kanyang kasuotan. Ang kanyang muka ay puno ng pag-alala. Lumingon ang batang monghe, ngunit agad ding umiwas ng tingin. Alam niyang bawal sa kanilang lumapit, lalo na ang humawak sa babae. Pinisig niya ang kanyang mga kamay sa loob ng munggis ng kanyang kasuotan, pilit inaalala ang kanilang mga panata. Ngunit, ang matandang monghe ay lumapit. Nang walang alinlangan, yumuko siya na magalang at sinabi, "Halika, tutulungan kita." Bago bumakatenggi ang babae, binuhat na ng monghe ang maingat na pinawidamhan, maputik na tubig. Inilapag siya ng marahan sa tuyong mahagi ng daran. Muling yumuko at saka nagpatuloy sa paglalakbay na para bang walang nangyari. Nagpasalamat ang babae at mabilis nang nagpatuloy sa kanyang andas. Tahimik muli naglakbay ang dalawang monghe. Ngunit sa dibdib ng mata monghe, lumalaki ang bigat. Paulit-ulit niyang iniisip. Bakit niya ginawa yun? Bawal yun. Paano kung malaman ng iba? Hindi man nila naiintindihan ng kanilang mga panuntunan. Lumipas ang oras at nang bumabanaha ang buwan na hindi nang apigilan ang kanyang sarili. Kapatid, sabi nga po doon ng kaba, tayo yung mga monghe. Hindi tayo dapat tumawakan o babae. Bakit mo siya binawat? Huminto ang manad ng monghe, humarap siya payapa ang mukha at malinaw ang mga mata na parang tubig sa lawa. Madagal ko na siyang ibinaba. Marahan na yung sagot. Ikaw, bakit hanggang ngayon ay bitbit mo pa rin siya? Natigila ng batang monghe. Doon niya napagtanto. Hindi ang pagbuhat ng babae ay ang tunay na pasanin, kundi ang patuloy niyang panawag sa paghatol at pangamba. Ang isa ay nagbala ng bigat sa ilang hakbang, ngulit siya ay nagdala ng bigat sa kanyang isipan ng milya at milya. Doon niya natuto. Ang bigat ng isang sandali ay hindi sa nangyari, kundi sa ayaw nating bidiwan. Taglinilin, daano kadalas nating birit-bit ang bumibagberi ng dapat sana ay matagal na nating iniwan. Isang masikip na sarita, isang pagkakamali, isang taksisiri. Ang nakaraan ay mapapos na, ngulit madalas ang isip ay kumakapit pa rin dito. Ang kapayapaan ay natatakpuan hindi sa paghawak, kundi sa pagbitiw.